Tutulungan kita sa iyong paglalaba. Isasampay ko panty mo at bra. Aking kukusutin panty mong tagip-tipin. Isang putol ng tide, kulang pa rin. Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsa na production. Una ka magiling-giling ka ito. Igiling-giling. Igiling-giling. Giling mo nang matunaw ang taba. Grabe ka man. Giling-giling. Forget pag sinaming taba sa unang tulas. Nang matunaw ang taba. Dahil data mo man na tao. Isusumpa ka. Igiling-giling. Igiling-giling. Isusumpa Giling mo ka nang sa mahal na matunaw ang Diyos. taba. Dahil data mo talaga. Alright, so just maray na aga udto banggi sa indo mga kanatong natiks kung anong oras man indo dinadangog ang episode na ini. Yes, hello. Yaon na naman kita sa sarong episode na kung saan pag-uulayan ta mga bagay-bagay na manunungod sa mga pagbuhay-buhay kan mga Sarong Bicolana. yan sarong Bicolana sin Bicolana. Kumusta ka mo? Di nagsisirim ba? Okay man kami. Okay man kami. Ika Christina, kumusta ka? So happy. Tanaman. Maugma. Tanaman. Top of the roof. Top of the roof. Ano ka? Tik-tik? Aswang? Tik-tik pala. Nasa taas kang ano? Nasa taas kang... Kang ano? Kang atup. Yan. Okay. Anyways. Ika, kamusta ka man? Okay man. Masiram. Libang-libang kita ngunyan. Yun. Actually po, ang kataid ko, hindi burat. Burat. Sino nagsabi Burat ng zero. Baka burat zero. Kaya nakainom. Yun. Nakainom. Pampakusog daan ng buot. Magin kaya magano. Nahiling mo baga ka itong mga panahon? Kapag nag-iinuman baga, halimbawa si tito mo or si uncle mo, si lolo mo, o kung si isip pa niya ng Poncio Pilato, bugyan baga magparadangog sa inda. Para mo makasuyaong ka. Tano? Bago kang karigos, fresh yun kang hilingon. Ito bagang garo, di mo makinison yan o makinison ang sa imong lalawgon. Ako bago man akong karigos, pero ano nangyari? Garo oily. Fresh ka man baga? Ano ka ba? Fresh na prenito. Fresh na bagong. Hindi pa akong baga, makauyamon. Ano gamit mong facial? Safeguard. Safeguard. Ano kaya yan eh? Ayan ang talagang sikreto kang mga gwapo. Safeguard. Katong panahon. Ang ginagamit nito sa lubot, yung man sa muka. Ayo. All around. Kaya nagkikinis ang lubot. Nagkikinis ang mukha amid dahil sa lubot. Tapos syempre kung anong tig-gugusgus mo sa lubot, iyo mo nagluluwas Diretso sa, na. sa mukha. But anyway, kumusta ka mo mga kanatong natin? Yes, na-miss mo po ka mo. Na-miss mo yung kaulay-ulay. Isang pala, batiun tamaray ulit, si Armando. Tapos syempre si Armando, yes. active yan. Salamat. Active si Armando mag-comment sa tuyang Facebook page. Bago kita mag-phone kan sa tuyang podcast, buot ming imbitaran ang gabos na kanatong natiks na siyempre, magdangog, mag-follow kan sa muyang Spotify account. Diyan po sa Spotify, hanapon lang po nito ang Taga Bicol. As in, maluwas na po dyan ang Taga Bicol Podcast. Iyan, yes. Ini po ang sarong inisyatibo na kung saan kami nagtataonin, tinatry mo yung magtaonin maray na barita. Ako. Madatong na siyang ngunyan. Day. Buot ming magiras nin positibo as in magayon na pananaw sa buhay. Oo, saka ihirasan sa mo yung mga eksperyensya na mga na-miss mi na kadto na nangunyo na presenting aldaw dito na masyadong naiiling. Eyo, yan. Kaya yan. So follow niyo kami sa Spotify. Kasi inigo po kami ng Instagram account Taga Bicol Podcast. at taga.bicol. Yeah, at taga.bicol. At igwaman po kami ng YouTube channel. Ayan. Yan, Taga Bicol Podcast. I-follow man or i-subscribe man po nito kami. Oo. Actually, may pa kaming pinopost dyan masyado. Oo. Pero ngunyan pong maabot na simana, aldaw, bulan, taon.
Magkakaigwa na po kita. Talagang tututukan po yan ni Bo. Totoo. Ni Christina. Ako po talaga mag-ibo ko yan. Saka si Christina. Medyo nabisi lang po kita. Halos mayo na po kitang day off sa satuyang trabaho. Pero ngunyan po, nagabot na si itong katrabaho mi, natig reliebo ko. Tig-reliebo mo. So ngunyan, may na po kita, may kalayaan. May kalayaan ka na Yes. makapag-ibo ng mga content. Ayan. Okay. Kaya yan. So ngunyan po, ang satuyang pag-uurulayan, o ang episode 60, iyo po ang, oh my God, 16 na! 16 na kita, Oo, no? diba? Naka-16 na kami ng episode. Kala mo kadakulon. Wow. Pero ito-try tang mag-ibo ng mga episodes. Siguro mga twice. Yes, kasi Sa week. may na medyo naging once a week lang kita kasi nga ni dahil may mga trabaho nga ni kita. Ayo. Oo. Uy, saka pasalamatan si mga naging guest na nakuha ng taning experience. Lalo na si Jonel. Yes. Yan, si Jonel Cabusas. Salamat pong maray. As in, lalo na si DJ Rico Panyero kang Love Radio. Mhm. As in, si Hey Jude. Yes. Yan. Salamat pong Salamat maray. po maray sa indong paghiras kan sa indong mga eksperyensya, kan As sa in- indong mga anong po kan? Ideya. Iyo. Yan. Tapos dakulan po kami napurot na adal sa indong mga tinaram. Napurot mo talaga. Yes. Pinunpun napurot mo. ko. Pinumpun ko taga saro-saro. Ayan. Kaya yan. Alright. So, anong niya ng anong pag-ulayan tama niyan? Oo. So, ngunya, ay hat lang, bago tanuhon na, si mga nagko-comment po muna sa Facebook, babasahon mo po yan after po kan sa muyang recording. Ayan, after kan sa tuyang Yan. recording. Oo. Tanganing at least mga kita, magayon ang urulay ta. Yes. So, ngunyan po ang sa tuyang episode, para po ini sa mga para laba. Yan. Para laba. Yan. Okay. So, since para laba ang sa tuyang pag-ulayan, siguro, base man lang ini sa experience mi. Ini base man lang sa muyang kinadakulaan na mga paralaba or kung paano ka naglaba. Yan. Diba? Oo. So, ngunyan, mapon kita, paano ka maglaba? Yan. Paano ka maglaba? Ako, ang inot ko sa gabos, inot sa gabos, sinusuway ko syempre ang puti sa kadikolor. Ako dai. Yun din mo sinusuway. Kadto ta. Depende kasi. Actually, ako talaga dahil ko naglalaba. Ang naglalaba sa kuya. Shout out kay mama. Mama Wena. Siya po ang naglalaba sa kuya kato. Nakanood lang ako maglaba kang ako nagbo-boarding house na. Oo. Ayan. Nag-solo ka na. Ito nga ni may mga episode nga ni kita dyan sa taga Bicol podcast na may mga time ako na 'di ba sabi ko sa imo ang sa kuyang panty is sew-in. Nakalaag dyan itong Monday to Sunday. Oo, Sunday. Tapos pag nawara so Friday, aram ni mama. Kasi inaapon ko kasi Habo mong labahan. sa sobrang kaanuhan kong di maglaba. Kasi mapagal maglaba, lalo nagkaklase ka pa, di ba? Tapos, lalong-lalo na kapag ang So, di ka naglalaba masyado? ang uniform mo, duwang pidaaso lang. Siyempre, 1 week kang may laog. Di ba, labatindi ka. Ayo, masakit talaga yan. Itong permi ka sana naglalaba. Yeah. Itong pagkasulot Pagkasulot mo, malaba ka na naman. Tapos, di ba, minsan ang uniform ang kulay na yellow. Oo, yellow. Oh, yellow na ang iba. Kasi nga kakalaba. Ay, sa muya ka to, anyel. Ay, taray. Talagang anyelan mo. Instead mag-color yellow, mag-blue. Ang anyel sa mo, tiglalag sa bayuko. Bako sa Baka sa puti. Mapataon pati ito, Hindi ko aram. Ay, di ka pa na bayuko? Ako yun na. Actually, Nalagang suka. actually, ang ginagamit mo lang ang anyel baga para sa mga puti. Oo. Ano itong pag-aalalag sa sa paglaba na para magtagas? Almerol. Almerol. Okay. Igwa po yun itong kato na, halimbawa, panaglalaba kayo sa muya kato, ang kompleto kaya na, garo mo ng, Ricardo, panagluluto ka. Day, ano mo nang hapot ko? Anong mga barita or sabon ang ginagamit mo? Para makatipid kami kato, tops. Tops. Ayun. Sa mo, surf. Surf. Ay, mahal lang, surf. Surf kasi may blue na, di ba? May anyel na diretso. Nakakapaputi. Uy, mas kang tops, igwa naman, igwang blue. Oh. Igwang blue ang tops. Kaso, talagang halimatunaw. Tunaw. Tapos, Dahil nagbubula. Tapos ang ang panglaba mo sa panty, iba man, perla. Iyo, perla sa Indo. Mm-mm. Sa mo sararo na lang. Actually, istorya ako. I think kang high school kami kadto. Kami na naglalaba. Kan sa mo yung mga
bado, lalo na kang mga pangharong, saka mga briefmate. Tamay kaming paralaba. Bibihir akong nakakahiling na ang lalaki ang maglalaba. Actually, Kadaklan babayi. nagkaigo kami katong paralaba. Kaso ang nangyari, siguro later na, katong talagang garo nasusuyo na si Madiris. So, ang nangyari kang manginot kaya, ibababad mi si mga bado mi. Tapos nagitipo na. Hanggang sa pirang aldaw na, dahil mi talaga nalalaban. Mabataon na daw yung pag-take kaya, di ba? Kaya ang ginigibo ka to kang ni Padiris mi kadto, inaapon sa atup. Oh God. Kung bako sa atubangan mi. Mo. Kung bako sa atubangan mi sa tinampo. Kaya nasusupog kami kadto. Minsan ang ginigibo ka to, nakikisabli na lang ang brief sa tugang ko. Mari ko nga may sublian. Ako mama sublian na lang ang subliong kumpante ni mama. Dardakula na ka to. Brief ni lolo mo. Ay, pwede. Tapos iyan, ang magayon pa ka to, ang pinaka namimiss ko na pagmaralaba, pag madumang ka mo sa sapa. Sapa pa ka mo? Yes. Wow, sa kagliliog, may inaapod na, bayang ba ito? Sa mga nakakadawang post ako, di ko lang tanda kung ano itong tiglalabahan tang duman sa kagliliog. Bayang ata nga po duman eh. Bayang. Oo. Hindi yung pagpalitan ha. So yan, dinadaramin din gabos, tapos duman ka. Kasi bastante ka pagsapa eh. O diba? Free-flowing ang tuobig. Tapos duman ka na. Gwapa kayo itong pangpaspas. Ayan to. Pangpukpok. Pangpukpok. Oo. Ayan, di ba? So ano ka mo? Flowing water pa lang ka mo? Kadto. Pero kang yauna kami sa kagliliog mismo, ugwa kasi dumaning inaapod na bubon. May ka mong pagmakulog sa environment. Day man. Isipon mo, naglalaba ka mo sa sapa, mga sira duman, malalason. May man sira. Leech ang yago duman. Mga linta. Mga linta. Ayun. Imposible naman mayong sira duman. Day kasi pag summer kaya sa kagliliog, masakiton ang tubig. As in masakiton. So, ano pala dapat? Nagtatagtuyot. Pag naglalaba ka mo sa salog, dapat parantay ka mo, rilinya ka mo. Darak, dakol yan. Rilinya ka mo, patahaw. Takong palinya ka mo painutan. Sinainot mo lang. Sinainot mo duman sa ati sa imo. Ayun. Diba? Dapat ang linya nindo pararong. Oo. Yan. Kada ko duman actually sapa kadto sa kagliliog. Which is, man kami, very thankful kami na ang sapa do siguro duman mga tulo. Ay, day duwa. Good man sa may, basta good man sa may mga, sa may malapit na, haranin na sa may ay tulo pala, kasi good man haranin sa may sementeryo. Yo? Marin lang tamo may naglalataw na bungo. Mayo man. Okay. So, yun ang ito. Siguro, katong naglalaba kami, may kataan iba kaya itong, tutulungan kita sa iyong paglalaba. Isasampay ko panty mo at bra. Aking kukusutin panty mong tagip-tipin. Isang putol ng tide, kulang pa rin. Igo kayong kanta. Kadtong panahon, actually, dahil may nalalabahan. Hanggang sa naglalaog kami sa klase kadto, ibabaga ang parong katong haloy ng binabad na bado. Tapos, syempre, kung nagpropobri pa ka mo, masakit kung may ka mong downy. Talagang masasakit, mapaparong mo itong dain na balad na tultol, saka itong dain na dain na banlawan. Dain na balnawan or nababad na maray. Pero, day man ka, boss, na paglinagan mo ning downy, mahamot na. Minsan miski may downy na, nagbabata lugod lalo kasi day nga nabibiringan na masyado or day nababandawan na masyado or mga sabon-sabon pa. Kung ang brief mo may udo-udo. Talagang mapaparong yan. Oo. So, ang paglaba talaga, saro yan sa pinakadai ko gustong gibohon. Ang paglaba? Ayo. So, di ba, na-share na si mga kadto. Kung mahihiling mo niyan, grabe si evolution kang kang paglaba. Ayo. Actually, kung kadtong panahon, swerte na ka mo kung iwa ka mong washing machine. Oh God, yeah. Yaman na kamo kayan. Ayo. Ang problema lang kato sa washing machine, pag may ka mong sabon. Tang sabon ba ang ginagamit sa washing machine? Powder. Di ba? Or liquid. Liquid? Di ba may sa gilid? Ay, di kan aram na Si mga pangmalakasan na yan na
washing machine. Kung mayaman ka mo, Tapos pa, ang pinakasahabo ko pa, ang magsampay. magsablay. Ang pagsablay siguro madali na lang eh. Dahil kasi kapag ang kapitbahay mo, nagluluon baga. Ayo. Diba? Tapos ang parong nakambado mo, aso. Yung mga daing-datang mga kakaid yan. Tapos ang ano ko pa kato, kasi di may lipay kaya may talisay. May talisay na Tanom sa na indo. tanom. Ang mga lipay kaya naglulupadan, pag mo magatol. Tapos, Ay, nakatesting na ako kaya. di ba? Sinulot ko si Bado. Manggatul. Tapos minsan igwa pa kayo mga buraot ng kukuaning sinampay na bako maninda. Kalson. Mga Yan ang mga inapod ng mga manyak. Ayo. Oo. May nangyayari talaga kaya. Taka to, gibo-gibo ko man yan. Magano? Ning pante? Dewan. Ay, nako. Dewan na nagkukukalsan. Pero speaking of Saro pagsablay. pa. Di ba sa pagsampay mo, di ba nauso ka to itong ginigibo lang na pangsipit? Na ano mo to? Ay, Itong pangsipit na halaba? kahoy. Kahoy. Kawayan. Yan. Kawayan. Oo, di ba? Ikaw pa rin nagigibo ka to? Mayo ng gayud. Itong- Ewan niya kaya baga mga plastic na. Ang pagkikibo ko yan, garo itong sarong kawayan. Bala. Halipot Oo. tapos binubuka. Kawayan sa inyo, guro sa mo bala. Bala ba to? Bala sa kawayan, parehas man sana. Ay ba? Hindi, pag kawayan, bilog pa. Pag bala na, itong Oo. Pero Pero speaking of that, na. nakakamiss di ba Iyo, itong diba? gandang panahon na Mm. ikaw pa ni mga kawain. Ngunyan kaya plastic na. Actually, speaking of pangsipit, kang aki pa kami kadto, yung pangsipit nun, ginigibo mo yung garo gandam, garo robot, Oh, yes. di ba? Oo. Garo itong ginigibo mo yung kawatan Oo. para ma-enjoy mo ang kaakian mo. Yes. Tapos ang pinakahabo ko pa kato, kapag mauran, Tano? nandalagan ka kasi pupunpunon mo gabos na sinampay mo. Takunda it's either na pakakasampay mo pa sana, mahulog sa daga, mabanlaw ka na naman. Tapos kapag pag nauuranan, di nag-iiba ang parong. Mm-mm. Kasi, di ba, natuyo na, tapos mababasa na naman. Di ba, Ayo, mapaghalon, di ba? Kaya ang problema talaga bilang sarong estudyante kapag tag-uran. Kasi ang mga badot talaga, di naaalang na maray. Iyo, namamati, na ko yun na-experience ko yun kato. Saka ang speaking of laba, may sarong beses ako di ako namarahan ng medyas. Oh Sinuulot my. ko si medyas, basa pa. Bata! Sabi, ay syempre magiging mo kasi Catholic school kami. Kaya puan mo Oh. magmedyas. Pag day ka baga naka-medyas, guro baga bado yun. Ayo. Sa Pero- high school, kaipuhan ko talaga magsapatos. Kaya kang elementary, di man kami masyado Ay, nagsasapatos. kung elementary. Kasi kung halimbawa kung elementary ka lang. Pero kung nasa private ka, talagang kaipuan mo Oo, magmedyas. kaipuhan mo talaga, naka-uniform and Oo. all. Pero katong high school ako, talaga talagang kaipuan mo magmedyas. Ayo, minsan nagbabata ka tong bitis ko dahil day mara. Mara. Oo. Ayo pa yan. Kaya yan. Pero anong process mo ning paglaba? Yan, di mo na sa proseso. Mm. So, yun na nga to. Natuto ako mag-segregate kang high school. Separate mo so puti, si decolor, saka si mga itom. Kasi kung papagay itong decolor na sinasabi, iba ibang kulay. Itong nagmamantsa. Yan, nagmamantsa. Oo. Oo. Pero kung nasa South Carolina ako dito sa US, talagang nilaag ko gabos kasi may bayad. May bayad. Ang kada siguro nasa $1 ang sarong set kang Sarong paglaba. laba, So, ang $1 is 50 pesos na sa Pilipinas, di ba? Sabi ito na 55 pesos ngunyan. So, kaipuhan mo talagang, di ka pwedeng kung nagtitipid ka, di ko ma-afford na isuway ko pa ang puti sa decolor. Oh, sinasararo mo na Sinasararo sana. ko na lang talaga. Oo. Ganun, araw kayo kayong kapupre. Minsan di mo nagdadagta or naula kita ng ibang Daiman, bado. kapag aram kong madagta ang sa kuyang bado, Sinusuway mo na. susuway ko na or tiglalabahan ko na lang sa sa bathtub. Tara, may bathtub. Pero kang panahon ba ka to, ang ginigibo mo na bagang inot, binabalnawan. Itong binabalnawan, halimbawa, para mahali lang si Gaanot, mahali lang si primerang mga mga ati. Ay, samuya ka to dahil na diretso na Ay, diretso na sabon. silang sabon? Ayo, sa boarding house, oo. Ayo. Pero siyempre pag nasasapa ka, Oh, syempre, bastante. bastante. Oo. Pero sa muya ka to, ang tinukdo sa muya ka to ni Madiris,
babalnawan mo muna, inot na balnaw, para at least mahali si ganot Okay. or mahali si mga si mga ati. O tano, kapag nilabahan mo na may sabon, di pa rin mahali. Hindi, at least pag naglaba ka ng sabon, Di mabibigla ang bado. Grabe ka man. Para at least ang Makitubig man yan, parong kang kang nilabahan. sabon, Akan sabon. talagang manuot duman sa bado. Kasi hinali mo na si ganot eh. Oo. So, yun na to, ang gigibon may bubalnawan, tapos sasabunon. O, ang pagsabon may payan ka to, igwa pa kami katong inapon na, itong garo board. Oo. Tapos, kaipuan mong igwa ning pangkuskus. Pangkuskus. Ang ibang katong pagkuskus, ang sa mga nakakaaram kang iba, Hikot. itong lambat. Hikot nga ni. Hikot sa Indo. Hikot ang labot sa... lambat. Ano sa Indo? Lambat. Tagalog man bagaan? Lambat sa muya. Lambat sa Oo. Rinconada? Oh. Sa sa Kalabanga. O sa mo iyo itong mga pig rampol na Oo. na hikot. Oo. Okay, kung bako itong brush. Oh, itong mga itong naglalako ning mga lalaki Ay, itong baga. Oo. nagtitiritinda. Oo. Tapos mga 15 man lang pero 3 gives pa ng gadya. 3 gives. 5 pesos. May kasama ng planggana. Pag pangatulo mong bayad, ilusyon mo na sinagtitinda. Tapos iba-iba pa kato ang mga klasikang planggana, igwang plastic, igwang itong saro, itong gro silver. Uy, na-experience mo ka daw maglaba sa planggana, nagarotan sa nadakulaon. Yan, Ito bang kampanan ba gan itong Itong si Super Inday Yeah, super inday. na na Ay, pananggalang. to, di ko na to naabot ay. So, garo kukuskusun mo. Mm-mm. Ako pag OCD kang maray, mahiling mo, itong haluin mo hanggang sa magkaralabot na ang bado. 'Di ba? Mahali mo lang ate. Speaking of, si Saro sa mga tita ko, shout out sa imo, Tita Francia, nagsuko na sana sa iya ang paralaba niya kasi sa sobrang tubis. Iyo. Sa sobrang tubis, talagang natapos na sila labakang sa marulugad na ang kamot and all. Okay lang kung karalabot, basta I-check- malinig. Ayo, arog siya kayan. Iyo? I-check niya pa yan kung mahamot or malinig. Grabe naman. Arog siya kayong katubis. Grabe Kaya naman. talagang sabi ka siguro kang paralaba, I quit, I'm done. I'm quit. Tapos ina nga nito, pagka sabon mo, bibiringan mo yan. Ang biring mi kadto or ang bulnaw mi kadto, tulong bisis. Tulong bisis man sa Indo. Sa muya hanggang sa maglinaw. Hindi mo mabilang kasi kapag nasa sapa ka, dawa pera, go ka lang. Ayo. Pero kapag nasa nasa apartment ka, mga arog-arog ka yan, mga duwang beses naman na okay na. Ayo. Kasi nga, sa pag tubig, nagtitipid diba? ka. Oo. Saka nauso na ka to si Downey na isang balnaw lang. Yes. Di Duman na ba? uso. Yes. Nakatabang man itong maray. Isang balnaw lang pero nagpuputi pa si pantalon mong itong taday na wala si sabon. Naalala ko ka to kasi mayo-mayo talagang sabon. Tapos di ba may Joy Urta, sang patak, kayang sang katutak. Ayo. Oy, speaking of pala, wait lang, ipoposta mo ng sarong recording. Kasi butang pasalamatan si Naser Bares, yan, nagsending 250 star. Wow! Yan. Shout out sa imo, Yes. Naser. Salamat na maray sa 250 star. Yan. Yes, thank you so much. O, yan. O yan na. So, balik kita. So, yun na nga nito. So, kapag-pagiring mo, tapos sabi mo nga ang pinaka, standard na is tulong, Tulong bulnaw. Oo. Pero hanggang Kumain sa daw maglinaw. ni. Oo, kumakan daw ni. Pero Maglinaw. siguro kung may daw ni ka, mga duwa lang siguro. Primero, tapos panduwa, lagay mo ng daw ni. Oo, yan. Pero tanong doon na, ang iba tinatagip-tip. Pag, actually, tinatagip-tip siya, kapag binabad, tapos dahil nilabahan, haluy na. So, binabad talaga. Ayun. Nagkakaigwaning reaction sabon sa mga bado mo. Saka tinatagip-tip siya kung iligo na nagsusulot. Grabe. Dahil ko aram kung anong source kang or anong cause kang tagip-tip. Di ba? Malay mo. Itong mga, Science. siguro kung sa pagkakan molds. Yung molds, Yan. siguro. Oo. So, tinagip-tip naman ang bado mo. Kaus mo ka naman, ganyan, Ayun. Pero Inya, saro pa sa mga, di na ba na pag-ulayan ta na si Kapos na mga proseso and all, saro pa sa mga gusto kong tauanin doon ngunyan, si sa tuyang mga kanatong natics na
ang paglalaba iyo ang ginibong negosyo or ginibong hanap buhay. Iyan. So saludo po kami sa Indo, lalong-lalo na kung kampo nakapapatapos ning sarong estudyante or sa indong mga maaki or ini po ang nagiging source nindo para magkaigo kamo ning pagkakan. So saludo po kami sa Indo kasi saro po siya magurang ko, ang mama ko saro man din pong paralaba. Kasi syempre nagpakatabang siya eh. So nailing ko kung gaano talaga kasakit maglaba. Ang maray-maray lang igwa man ning source kasi duman diba tiglalabahan ta na lang tapos ida-dryer na lang. So most of na household sa Bicol ang importante lang talagang igwa is ang dryer. Ayun. Pero ang dryer duman di man talaga totally nanda-dry ang bado. Kaya Pero lang, pa rin pero isang binibiringan lang. Yes. Oo, na mawara si tubig na masyado. Oo. Unlike digdi sa US or ngunyan sa mga laundromat, may mga laundry na ba kita? May mga laundry business na sa Pilipinas. Na pagtiglag nila, may mga industrial, ata nga po duman industrial washing machine and dryer. Na ilalag lang talaga din, ayun na. Tapos naman ang kahirap-hirap. Ako ako buod ko lang ihiras. Kasi kang aki pa kami, nagkaigo kami ng paralaba to. Yes. Actually, siguro nagkaigo kami ng paralaba kasi ang magurang ko kato, busy man sa pagtrabaho. Mm-hmm. So, acceptable yan. Oo, di ba? Kung halimbawa nagtatrabaho ng ibang bagay para day ka naman mapagal. Kasi, inot sa gabos, kung halimbawa day off mo, magpahingalo ka na lang. Yes. Di ba? Kung kaya mo man sana magkuha ng paralaba, makuha ka na lang ng paralaba. Mm-mm. So, kang panahon ka to, nagkuha man kami ng paralaba. Mm-mm. Ang nahiling ko kadto, siguro ang masakit maging paralaba. Kasi inot sa gabos, di man siguro kadakulaan ng bayad kang pagiging paralaba eh. Mm-mm. Inot sa gabos, halimbawa kung tiglalabahan mo, halimbawa dakulang pamilya. Mm-mm. Halimbawa may perang aki, tapos ang mga aki pa, mga pasaway, mga muusingon, mga muumuon. Di mo sakiton maglaba, yes. di ba? Kada kulon proseso ikang gibuhon. Oo, lalong-lalo na kung halimbawa si paralaba na naglalaban ng mga puti na mga pangklase. Kasi di ba, aminon ta, katubag ang mga panahon, pag nagkaklase kita, ang kwelyo takang iyan, grabe ng iligon, lalaon. Lalaon, di ba? Maitumo na maray. Iyo. So, garo yun ang mga challenge man kato sa mga paralaba. Actually, yan ang mga kinukusot-kusot. Yan liog, yan kilikili. Tapos sa pantalon man, yan sa may singit. Sa may singit. Oo, saka yan sa may laylayan. Oo. So, katong nagkuha kami ng paralaba, actually, sinda, garo negosyo siya ng buong pamilya. Tapos si agom niya para bomba ng tubig. Daywa. That's good kung ganyan. Kung sulo-sulo lang. Kasi kung sulo-sulo ka lang na malaba, masakit. Oo. Ang sa muhi akad to, sinda nang masablay, kami nang mapumpon. Oh, wow. Siyempre, kami nang mapunpon. Dahil naman mahalat ang paralaban hanggang sa maalang ang dapat lang. Diba? The whole day mo binayaran sa paralaba. Pero dai ko aram kang panahon kung gura si bayad. Oo, hindi ko lang din aram. Kasi ang naaalala ko kato, kang nasa laundromat, per kilo. Per kilo talaga, oo. Per kilo. Tapos folded na, naka-plastic na, yun. Mm-mm. Kaso minsan nawawaran ka ng bra, ng panty, ng pantalon. Medyas. Medyas. Oo. Lalo na kung ang panty mo, mga very Victoria's Pero in Secret. fairness magayon yan na negosyo. Lalo niya sa Bicol, kadaklan, igwa naman din mga laundromat akong naiiling katong bago ako nagpa-US. So siguro baka, ngunyan, mas nagdagdag pa. Oo. Dakulang tabang actually siya, lalo na sa mga nagtatrabaho, nag-operesina. Kasi talagang mahayo na silang oras para maglaba. Kasi ako kang high school pa lang ako, mana talaga akong oras kasi magibo ka pang homework. Oo. Dakulong ka pang gigibon, tas malaba ka pa. Pero gusto ko lang tawaning doon talaga, digdi sa episode ni. Mm-hmm. Si mga kanatong natiks na nagpauripon, yes, na nagpakatabang, na maging sarong paralaba para mapatapos ninda or ninda. Maiahon ninda ang sa indang sadiri. Maiahon ninda ang sa indang sadiri o ang sa indang mga pamilya sa sakit nin buhay. Yes. Pero aram mo, ang saro lang na makapang pangluya. Nakapanluya ning pagkatao. Garo, ang ibang tao is that malaog na lang
ning pagiging paralaba tamayo sindang pinag-adalan. Kasi mayo sindang Mayo mayo sindang sindang background. choice. O maisinda ning choice. Oo. Kadaklan kang mga lola ta, mga tita ta. Kadaklan sa inda, mga aki pa lang pinasweldohan na. Mm-mm. So, talagang masakit. Pero what I mean, si ibang tao na Kasi grabe, pobre sinda. Sinasabi nga nila kaya, mga pobreng parot. Mm-mm. Si mga napipiritan na lang baga na maglaog Ayun. ng trabaho para lang maiahon sa pamilya. Di ko aram kung ano magiging solusyon ta. Kasi, siguro sabi nga ni kaya, Pangaipo eh. oo, dawa pa. Pero sabi nga ni kaya, stepping stone mo siya. Gibuon mo siyang kapital. Gibuon mo siyang maging kapital mo para iahon mo ang sasadiri mo. Sa kada sweldo mong makukuha, i-save mo siya hanggang sa makuha mo si gusto mong or si goal mo na ma-save. Tapos pakatas kayan, dapat igwa kang perming dreams. Igwa kang perming exit plan. Hababa lang, Christina. Haba pa nga ni. sahod. Pero sabi nga ni kayan, if there's a will, there's a way. So, Para pakatabang ka, maparalaba ka. no matter Di mo aram ang sakripisyo ka mga paralaba na nagtutukaw dyan. ay aram na ko. magkusot. Kasi nainom ko si mama. Di ba? Na magkusot, na magsabon, magsablay, magbomba. Kasi ang ibang paralaba, sa mga nilalaban nila, mayong water pump. Yun na nga ni. Kaya Itong kay sasabi parang ko. magbomba pa sila. Oo, sa sarong pamilya, kung matarabangan ka mo, mayong imposible. Kung halimbawa si nanay nindo na paparalaba. Kamu na magbomba. So, di ba, pag mag-adal ka ng maray, tapos kapag nakatapos ka, di na maging paralaba si mama mo, Eyo. or si papa mo, or kung si man, si tugang mo. So, may hangganan din ang ang sakit. Sabi nga ni kayan, sa kada sakit kang buhay, igwang itatao sa imong blessing si Lord kasi day panghabang buhay pasasakitan niya. Oo. Sa mga kanatong natiksta na nagdadangog kan sa tuyang episode, halimbawa kung naka-experience ka mo ning magkuaning paralaba, kumusta na daw si buhay katong mga mga paralaba nindo na itong naglalaba sa Indo, maabot sa Indo ning pagkaaga, siguro alas 7 ning amay para lang matapos na ninda. Magbalik ta na Uyo, ang minsan nga ni kato nagaabot yun ning Magpasalamat. alas 6 ning amay. Oo. Makapo na ning maglaba para matapos na ning Oo. Tapos malaog na naman sila sa ibang tao. Imagine mo, isipon mo ha, kung ikasarong paralaba, babad ang kamot mo. Yo. Babad ang kamot mo sa Masakit tubig. talaga yan kasi si mama nga ni sa Ariel, nagrulugad ang kamot niya. May mga allergies man din ang mga nanay ta. Maski ako kato, naglalaba ako kato dahil sa pagkukusot ko, nagkakarulugad ako digdi sa may murok ko. Oh, sa mga sensitive na skin. Oo, how about more duman sa mga paralaba talaga? Oo, saka ini pa, saro pa. Ini garo mga kwentong potato skin, Kasi kapag naghahanap din ng mga paralaba, igwa din qualification. Dawa, paralaba lang. Hahanapan ka rin ng qualification Siguro kung makuha ko ng paralaba, itong sexy. Sexy. Siyempre, para pag nabasa. Hindi yan makukusot ay burat. Dema. Ako gusto ko itong mataba. Ano? Arog mo. Kasi mataba din ang kamot. Di pag nagkusot. Sararuan ako kusot. Di, arog ka yan. Sa mga gusto po maghanap ng paralaba, di man masyadong paka mapili, masiri. Daing man. Well, Christina, kay puan mo maging masiri kasi bado mo yan. I know. May iba kasing paralaba na basta na sana. Na itong, sa bagay. Na sawisaw na sana ang Kaya nga sabi ko sa inyo, may qualification din. Kasi normally kadto kapag aki, di pina-qualify magparalaba kasi day malinig ang laba. Kaya ang gusto nila itong mga nanay, mga lula, iyan ang gusto nila. But anyway, bago kita magpadagos po sa tuya pong imbitaran asin tawanin mga masigabong palakpakan. Ang sa tuya pong tambay na si Linus. Yan, parang Linus. Yan, late na naman po siya. Garo masarap pa kitang recording, Yes, nag-late siya kasi naglaba pa po kaya siya. Yan. Naglaba po ako ng kinakanan. Naglaba ng kinakanan. Nabasog ka? Yes. Yan parang Linus, pinag-i-istoryan mo ngunyan si mga tao ning paralaba. Baka may buot kang i-share.
ay ang samo ang dating kang aki pa ko ang dating naglalabas sa mukha to si lola ko. Kang aki pa ko. Tapos nakanood lang ako maglaba. Ano na ako? Pa-high school na. Pa-high school. Kang tatao ka na magbado. Ayo. Kang tatao na akong Mag-brief. Dati ang mga nilalaban lang muna. Ang inot kang tinutukdo kayan. Ang brief or ang Ayo. antics. Yan ang inot na dapat mong labahan. Ay, Actually, kang kinder ako, tinukdoan ako maglaba eh. Tinukdoan ako maglabang diaper. Uy, may iniinot ba sa pag naglalaba? Kasi di ba pag naghuhugas kita, iniinot ang mga baso, Iniinot ko ang bado. Or brief. brief, Brief. panty, bra, ganyan. Brief, panty, bra, tapos bado. Ang pinakalaskenso pantalon, Pantalon, ano? oo. Okay. Kasi mapagal. ako iba. Ano sa imo? Pantalon mo na. Pangduang brief. Pangduang brief? Ano, inot bra? Duman muna ako sa dapat duman muna ako sa mainot na magiging mahamot. Ano? Which is bado. Oh. Ang inot mo nilalabahan. So, okay lang sa imo ang brief mo, baka mabamot. Hindi mo lang paparong. Hindi, pangduwa siya. Panduwa. Pero ang pantalon sa pambaba, pirmihan na talagang huri. Kasi masakit siyang labahan. Sa mga babae talaga, ang ino talaga siya, siyempre, ang bara sa kapanty. Minsan nga din nalalabahan ang bra. Pag ginagamit yun ng mga tulong aldaw, 4 na aldaw, pinaka-worst na kayan ang ang like 7 aldaw. Pero sa indo mga lalaki, may nadalaw akong sinasabing side A, side B. Uy, mayo nangyayari kaya. Dahil yan totoo. Pero ika, Christina, kasi kamo babae, may isa yung lalaki. Hindi, lalaki ako. Sa ang mga lalaki, kami, pa naglalaba kami, lang, narisa mo naman, nakita mga lalaki, Pero may gurit sa ang mga kita mga lalaki, ang mga brief na, pero may gira, ning udo. May mga igit. May mga higit ang brief. Kung nagbaano ka man, ikasanaman lang yung gawagayon. Uy, Dahil dahil. kaya yan. Kaya ang advice ko sa mga Kalatong aking na natiksta. madakulaan na mga kalatong natiksta na never ka mo magsuot ng puting brief, please. Ayun. Uy, Okay, ako ito, nagbabrown. Ako lugod na. Hindi, ako lugod. Mas gusto ko ang puti kasi nalalagan mo ng Clorox. Pero kung dahil mo nahali si Udo, Iyo. Si mama ka to naiiling ko, naglalaag siya ng limonsito sa kaasin. Ayun. Kapag may mga yelo-yelo. anong iba? Susupsupon. Grabe man. Tapos ginapa lang ng dikit. Sa mga Clorox. Oo. Bababa din sa Clorox para at least magputi-puti. Kasi kapag ang iba ka din kasi may mga fabric or materials din kang bado na pag linagan mong Clorox, nararaot. Iyo. Tama. So, kay puhan Lalo talaga. sa mga uniform ka to. Nasusuya ko yun ka to kapag ang pantalon ko. Actually ka to, kaming naglalaba ka to, nalingawan ko. As in talagang si pantalon ko ka to, as in may Clorox. Nagpuputi-puti na. Nasusubog talaga ako ka to sa buya. As in. Kaya si mama haba akong palabahon kasi araw ganit kaya minsan na lalagang kung natatapsikan kong Clorox sa mga dikolor. Mm-mm. Kadto bagang, di ba, nag-ano kita, ay nag-high school, ika sa ESMA ka, ako sa Lako. Si pantalon ko kadto pun first year high school, si slacks palan, pun first year high school hanggang sa pa-4th year na ako, same lang. Iyo? So, mailing mo talaga siya ang digdi sa may anuhan ta, na nagkukupas na siya. Iyo. Ano itong ang question ko naman, ito ang inot na nakukupas? Ang arin. Sa singit. Sa digdi. O kasi Sa digdi sa harapan mismo, sa may zipper. Ito Ano ang kaya inot na yan? nakukupas. Pero sa acid siguro kan sa indong. pero may mo kayong kinakagawang pisot mo. Pirming naihian pala. Uy, ka. Ayun na, sarap dahil sa mga hapot ko. Tanong daw mga lalaki, pirming nagkakapot sa may, sa may atubangan ninda. Daiban. Dahil, kadakla na lalaki. Ang aram ko nagkakagaw ng lubot, kaya pero may gira ang brief. Kasi magatol. Iyo. Ikaw yan. Ayo. Si Uy, masira mo daw magkagaw ng lubot. Aram ito. Kasi may baga kaya, may kuyukot baga kaya na inaapod.
Oo. Kaya ito nagpapagatol. Ito kapag ang lalaki, dahil mapakali. Magatol Ang ang lubot lubot. kayo, magatul. Kasi di ka mo nang pupupo ning maayos. Ay, grabe Uy, dahil man. Iyo man. Dahil, nagpupo po man kaming maayos. O di, kung nagpupupo ka mo ning maayos, di ko tayo dayan magatol. Dahil na yan. Minsan kaya, pa nagpupo kay kami, Maliban na lang kung may hemorrhoids ka. dahil nabubunutan ng bulbol. Pag nabubunutan ng baga ng bulbol, magatol baga kaya. Ay, may bulbul ang lubot? Ang lubot may bulbol. Ang lubot na may bulbul. Oo. Okay. Bako siya bulbol, kuyukot ang apod sa iya. Ang kuyukot sa muya, itong sa may baba kang, nipisngi kang lubot. Oo. Yan ang kuyukot. Saka sabi yung Ayun. sinasabi, itom na kuyukot. Diba? Iyo. Mm. Asa ino ang kuyukot, lubot? Ay, ano ba? Dahil, paras lang itong sinabi mo man giraray. Pero, Okay. may man sa mismong laog pala. Ay, si Bon, sa mismong laog, gagatol ka talaga. Ma-excuse me pa talaga yan. Sabayan at lang, mapasiyar lang yan. Kung gumakagaw ng Ayo, lubot. masira mo. Pag kinagaw mo na sa lubot garita, Nasa Pabaya- heaven ako. Tapos, pagkatas niyang magkantang arken, sa sundan niya yung parong, uy, Dayman. ay, Dayman. Dayman. Uday mo daw kuyod, Dahil baga. pinaparang ko talaga. Uy, Dayman, to be honest, pati man ako daw. Gabos man garo, kaya kamo makakanatong natiks, dahil kamo dyan palinig-linig sa Itong nagagatol ng lubot to. Kakagaw na. Tapos pamarang lubot na rin. Uy, in fairness, di ba pag naparong mo garo ang ibang lubot, garo mo, may kadiri ka, pero ang sa diri mo, garo okay lang sa imo. No? Yo, garo mo sila. Itong nahahay ka baga. Itong pag pinarong mo baga ang lubot mo. Oh my God, ikaw yung ginibo. Pag- Promise. Pag pinarong mo ang lubot mo, itong garo matirik ka. Itong garo. Yan, ito. Pwede na ako magturog. Tapos hindi ko pa sunukan itong si maduklit lubot tapos ipapaparong pa sa imon. Diyos ko, Ayan grabe lang. ka uyam ko. Oh. But anyway, naka-experience ka na Linus ning magkaigo ka ning paralaba. Dahil kami nagko-organing para laba. Kasi, Mm. nakanood talaga kami ang mismong malaba. Kamo Pero, naglalaba. itong naka-experience na ako na nailing ko lang na itong sa side kang auntie ko, may paralabas talaga sila. Kasi, Oh, nice. may dahilan man kasi yan. Mm. Dahil nakulo ng aki, Busy ka. Di Trabaho. Yeah. Kaya na maglaba. Logi ang para rugi ang paralaba. Tadako lang. Iyo. Dako lang laba. Mm-mm. Uy, pero katong panahon talaga, naranasan ko ako maglaba. Kasi kami katong kakayan magbayad ng paralaba. Sa katulo lang kami sa harong. Mm-mm. Ako lang naglalaba. Ang huna nga ni isa mo yung akad or ang huna kang bisita or bisita ni mami kadto, bakla ako. iyo talaga. Actually, huna ko talaga bakla ka. Grabe ka man. Sorry talaga. Pero- Just to be honest, kala ko talaga bakla ka. Kasi puti-puti mo na. Si Polash. Hindi ba, mamputi, mangkinis. Iyo, pero tapos ang naglalaba talaga ako kaibanan to. pa permi, yung mga lalaki. Oh, as in, naglalaba ako kadto. Siguro half day ako kadto. Nagtututok ako sa labahan. Wow. Iyo, half day ako naglalaba kadto. May pagka-OCD ako pa naglalaba. Okay. Oo, gusto ko ito talagang malinig. Saka, lalo sa may kwelyo, di ako nagpupundo kapag bakong maputi ang kwelyo kung sa Hindi uniform. nagpuputi. Ay, ako, dikit sa nang kusok-kusok. Yun na yan. Tapos Halos lang. ano. Ang hapot ko pala, binababad nindo ning haloy ning banggi muna or aga na kamo nagbababad? Aga. Kasi ang ginagibo mi kadto, binababad mi muna ang puti. So, Ah. habang nakababad ang puti, nililinigan mi ang mga dekolor. okay. Oh, kami kay kadto, banggi. Bababalad mo na Banggi. to sa Ako aga. banggi. Yeah, pares Iyo. kita. Dahil kasi ako, ang explanation ko kayan, kasi pag di ko binabad yan ning banggi, tatamaron ako. Yes. Pero kung, Kasi- kung binabad ko yung banggi, ibig sabihin, ay, may lalabahan ako. Kaso Di ba kapag kasi- nalingawan mo, tatagip po na yan mga bado mo. Yan. Mm. Pero ang ano lang kita, ang numero uno ka tong mga props pa naglalaba ka, tukawan. Ayan, tukawan. Kaipuhan, igwa ka ng pusog na tukawan. Tapos nagkukurulog talaga sa likod mo, no? Takong ang tukawan mo plastic, talagang pwedeng matumba ka. Yan. Pwede kang mamahulog. Pwede yan. Oo. Tapos Si pangaduan. Si kahoy. Si kahoy or si plastic na pusog. Yan. O kami katong may junk shop kami. Ang tukawan mi kato itong binaliktad na case ng Red Horse.
Oh, yeah? Oo. Pulukan Okay sa ba siya? lubot. Okay ba Dahil- siya? Okay. Okay siya, pusog siya, nilalagan mo na lang ng karton. Para at least para di Sa siya mga to, matumba. itong kahoy na mahibog, tapos may duwang salit. Ayan. Sa Indo. pwede Oo. yan. Tapos ang palanggana mi kato, dapat ang requirement kayo, dapat hararom. Hararom ka to pag nagbabalnaw. Alam, ito pa itong sa tukawan. Ito bagang naglalako nga ni, na sabi ko asay mo, 15 pesos, pero 3 gives pa. Diba? Na plastic na tukawan. Eyo. Ano ito 3 gives? Tapos sabi ni Bon, sa bago, pag pangatulod ang bayad, mag-boyfriend na, mag-girlfriend na ito. Boyfriend mo na si nagtitinda. Oo. Tapos ikaw pa yung itong pamukpok baga. Itong kahoy baga, na ginagamit pampukpok ng ni. Yan. Pero Kulaon. ang hapot ko lang ka to, ano ang purpose kang pagpukpok? Para mas... Si sabon mailuwas. Yan, mailuwas. Para mas okay. madali magbanlaw. Okay. Oh, ito pala ng purpose ka to. Mm-mm. Tapos pangalawa kayo, itong board. Oo. Oh, di ba may binabahal ka to? Uy, di ka, igwa ka tong promo sa Ariel, di ba? Na kapag nagbakal ka ng Ariel, igwa na ka tong board na itong garo may gurit-gurit. Tapos Oo. igwa pang kuskus. Ang iba ka to, itong pangkuskus ka to, ang puro ka to may laganan ng sabon. Di ba? Yan. Tapos may paalon-alon pa ka to. Tanganin pag kinuskus mo, Yeah. Wank. May ganun tanog. tatanog. Oo. Oo. Eyo. May gurudul-gudul. Pero ang ano ko yan kaya, kahoy man gararay si basic. Kahoy man Oo. gararay. Yes. Oo. Kahoy. Sige ang panahon. Idadiagonal mo lang siyang dikit, tapos pwede ka na magkurkus. Yan. Brush ka Oo. na ayan. Dati ka to, nagmamacho kita dahil sa paglalaban, no? Eyo. Yung. Oo. Pero kataklan babae talagang nahiling ko naglalaba. Especially Oo. kung nagbo-boarding house ka, mayo kang choice kundi Yes. mismo malaba. Oo. Yes. Oo. Tapos yan ang minsan nasusupog pa ako kaya na maglaba kasi nasa boarding house ka nga. Ito bagang pakumong sa diring harong. Isasampay mo ang mga brief mo. Ang gigibuhon mo, dadalian mong paglaba. Kasi masupog. Oh, kasi may magamit pa. Yan. Ang Kasi ano. mismo, di ba naglalaba ka mo minsan sa CR mismo? Yes. Di ba? Which is, baka may magamit. Oo. Siyempre, Eyo. dalian mo na lang. Nauudo na, tapos ika naglalabas sa laog. Di ba? Yan. Kaya, pero anyway, sa topic na ni, gusto mo yung taoning pugay talaga si mga paralaba. Yes. So, Yan. kung kamo may mga kabisto, taonin doon ng importansya ang mga taong paralaba. Hulita, masakit. Masakit ang maging paralaba. Yes. Siguro sabihin ta na nga ni, gabos man na trabaho masakit. Pero ang pagiging paralaba, dikit man lang na kantidad ang nakukuha kan sarong tao na maging paralaba. Tama. So kung igwa ka mo ning paralaba, padangato nindo. Yes. And saludo po kami sa Indo, sa Indong sakripisyo na imbes po na labahan nindo ang sa Indong sa diring bado, naglalaba pa kamo ng ibang bado. O pwede diba? man po nindong daraw ng bado nindo. Para diretso na po. May Yes. sabay Tama. Pero depende man Exactly. karara yan sa nakukuha nindang garup amo sa na ano. Kasi Ayo, oo. Ayo. araw kang di man sa pero araw kang auntie ko. Itong sinabi ko baga sa Indo. Which is ito si naglalaba, di ba? Nakulon ng labahan. Pero ito, dahil man to pinapatapos ng sarong aldaw na. Ayo. Siyempre, Iyo, dapat tapos, lang. Iyo, tas ito nakapatapos siya dahil lang sa Dahil paglalaban. niya. duman. Wow. Iyo. Yep. Amen. Amen. Kaya mga karutang natin, itag nindo sa Sa episode Moya, na niyo. Sa episode na ni, si mga taong nagralaba, Yes. mga paralaba, Pasalamatan ta. lalo na halimbawa si mga agum nindo, Mm-mm. o si mga tugang nindo na naglalabakan sa indong mga bado. Or ika mismo. Or ikaw mismo. Bakong madali ang paglaba. Inot sa gabos, sarong sakripisyo ang paglalaba. Mhm. Kasi Yep. minsan may nauugma naglalaba. Pero Yes. bakong gabos na tao nauugma Yeah. na nilalaban ng ibang bado, ang bado kang ibang tao. Mhm. Kaya iyan ang sinasabi ko sa Indo na kung kamo nagkukuha ng paralaba, tao mo ng dikit na bonus. Yes. Dikit na pakonsuelo. Pa-snack. Oo. Tamalay mo baga, mas lalo pang maging maputi ang sa indong mga puti. Sarong pinagong, saka sarong tang na Iyo. juice. Yan. Taon nindong masiram na pangutuhan. Yan. Yan baga. Diba? Dili sa kamaluto. Grabe naman yan. Napagtiyos. Oo. Sabaw Okay. sa kamaluto. Oo.
Kaya ikaw, ano ang take mo? Ayun nga, sabi ko sa Endo, saro sa mga example po kang sarong paralaba, iyo po ang sa kuyang ina na si Rowena. O ngunyan po presente mahihilin nindo ang sa iyang katas kang sa iyang kada kusot. Ako po napatapos niya. Yan. Ikaw, Linus, anong take Ako mo? man, gusto ko lang pasalamatan si mga taong nag-agi sa buhay ko na naglabak ang mga bado ko. Patong aki pa ko, si lolo ko, yan, saka si lola ko, salamat sa inda. Dahil sa paglaban ninda, nakatapos ako. Yes. Salamat po. Kasi kung di po ka mo naglaba, Kung may di po po kamo siyang naglaba, uniform. di po siya Ako nakalaog ng uniform, klase. Hindi ako Good. Diba? Oo. Kaya yan. Ayan. Kaya, so, ini po si Bon. Ini man po si Christina. At ini man po si Linus at ini ang tagas naghihibong para sa mga oragon ini ang Taga Bicol to the world. Ayan. Alright.